Siyempre, babae suna, respetok suna. Kasta ati lalaki, napaggalang natin babae. Isusiguro kinayat na ka ni Mercedes. Una ng Grace. Dems, ang swerte naman pala ni Mercedes sa'yo. Diba? Kailan ka mga anak? Malapit ka ng mga anak. Bumubukol na yung ulo, oh. Hoy, kasi sa balin sa ako ti Sir Siripom, ulo-ulong ibagbagam. Kaya bagbagami pa ilang kadagalang mo ti babae, sa balin man tararamido mo. Oops! Dres, buyay nak. Dres, kita darami daw pagkagbilib ka tao. Tama. Hu. Ayos ah. Minsan pa man. Nabiti na kay. Nabig sa pinakalalbog na eh. Sige na. Sige Andres, pagbigyan ka, kita darami daw. Kalapay bilo ah. Hey. Oh! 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 Ya. Mayat. Oh no. Mati na sakit. Sanaya ko Andres, sportato yun. Nya, kay Majay. Dubingak kayak pay. Nang tatan, lakayakan. Ha? Gapaw. Namdaman, natukulanak pa ita. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket. Kayak pay. Nang tatan, lakayakan. Ha? Gapaw. Namdaman, natukulanak pa ita. Awa, nakapit ang pagbagay. Sige, katakatawa ka. Ha? Umidad kan tumo lang kasla kanyak, jalamaw. Nagubingan ka palang Andres, tupsut kan. Kanaod mabaling ko din say. Kapso ka tumong kon. Awan, nakapoy ka. Pinakatago ka din Andres. Awan, palpalamisa lang. Kung ngayon marami ko dyan balay. Nagtatagarita dyan, maburburi-bura. Apa nga malam mo, tambli-tambling dita. Nananakamaw. Ang kung marami ko Andres, so tambli-tambling ata, mawakot man tiururat ka. Nice. Pagsubsublin sa mo, kinaubing mo din say. Kumpansin ko kanyam. Anong aldaw ka nga tambayaw na pawang project maon? Awan ang kurod Andres, so papasira ka kanibahak. Pati si Kagpos pasira matain. Nani palangay, dananjaw. Tapay ni Bilaskaw. Tapay ni Bintawng. Punay kayo matain. Siro na ko na Andres, baka mamunin resist ng project ko. Baka isinan ako man. Nasaan na kaya yun? Ang hirap naman ng trabaho ko. Paghanap na lang ako ni Kuya Andres. Madanagang ka. Pay, sukat na ka. Pinagagot ka mo. Basta nagagot itakaw. Narigat ay sukat. Kasakanyak. Kuya Andres. Bakit na naman? Mahalala ka na. Andaw, may tricycle. Ang sungit mo naman, Kuya Andres. Hindi pa ako manganganak. Pinapatawag ka lang ni ate. Bakit
Bakit na naman? Hanap kayo ng hanap para naman mawawala yung tao. Eh, dito lang naman ako nakatambay. Ma, laki ng tiyan mo buntis ka ba? Okay si Sabam. Makikita lang ako masikugan na eh. Ano nga nagsuglang? Nabusog nga magbabapay niya. Nakapangantipakwan. Kita mo na kasing malaki ang tiyan, nagtatanong ka pa, may busog bang ganyan? Teka nga pala, Dems, si Mercedes mo, buntis na rin ba? Paano naman niya mabubuntis? Eh, first kiss nga, wala sila. Ay talagang Andres, madimamaw. Nagkamakubo na dyan. 5 seconds pa yaw. Mama, titibagbagam. Ito yung mamatay. Nakatibayam. Awa na. Oo, magayam. Alam ko diba katibayan. Nagkamakutubo na. Tabag itong mga lahat, kini Mercedes mo, nung inigkamamubo na. Dibagang to. Paso pala, kita ma. Pero dibagang Andres, kaya napigurod. Nagpigila lang kami kahit. Siyempre, babay suna. Respetok suna. Kasta ati lalaki, tapagkalang natin babae. Isusiguro kinayat na ka ni Mercedes. Una ng Andres. Dems, ang swerte naman pala ni Mercedes sa'yo. Ma, kailan ka mga anak? Malapit ka ng mga anak. Bumubukol na yung ulo, oh. Hoy, kasi sa balin sa ti Sir Siripum, ulo-ulong ibagbagam. Kay bagbagami pa ilang kadagalang mo ti babae, sa balin man tararamido mo. Kita magamin na, bukol ulo na ubingon. Sino ba nakabuntis sa'yo, Emma? Hindi mo din kilala kahit sabihin ko sa'yo dahil malayo yon. Tsaka huwag ka na magtanong kasi wala ka rin naman pakialam. Emma, gusto mo bang mabilis ka mga anak? Paano naman? Ganito, gaya mo ako, magtumbling ka lang. Sigurado ka? Effective Oo. yan? Oh, saan ka pupunta? Si Dempsey kasi kuya, sabi niya pag tumambling daw ako, mabilis akong makapanganak. Naniwala ka naman sa kanya. Eh, mukhang effective naman yung sinasabi niya eh. Wala pa naman experience yan. Paano niya malalaman? Nakikinig ka din, imutaling din yan. Mamaya na paano pa yung pinagbubuntis mo? Ayan, sabi mo effective yung tumambling-tumbling para mabilis akong manganak, hindi naman pala. Kamo yung susurom. Damdam mo na kutubing. Kasi di mabiboy ka, Andres. Kaya di masikog kag tamtambling ta. Tanapartak dagan mo ganak. Madigpay-pay sa ibuy-buyaan. Lagi di masikong agtamblingan. Baka inikandara po nga di tiyanda. Sugan nagtumbling ka na pati bang risikog na. Nag-ista na yan. Muryo nga talaga to. Kahit kailan talaga, Dempsey, hindi ka pa rin nagbabago. Malapit na akong manganak oh. Naku, Emma. Wala na pagbabago yan. Hindi na mag-aasawa yan. Saka lang siguro magbabago yan pag nakapakasawa na. Ang tanong, Kuya Andres, kailan kaya? Hintayin mo. Matatapos lang yung bike ko. Mag-aasawa na rin ako. Sigurado ka? Oo. Pag nagpakasal ka, makikikain ako ha. Invited ako ha. Mading. Bakit naman hindi? Uy, uyaw kayo mo. Kasi kami pa'y tinauyaw tata. Kasi kati uyaw nga uyaw. Emma, ano ba sasabihin natin mo? Ba't ako pinapauwi? Ewan ko kuya. Basta ang sabi ni ate, hanapin daw kita at umuwi ka na. Ano ba yan? Matapos ko naman na lahat ng gawain sa bahay. Minsan na nga lang tumampay, magpahangin. Tatawagin pa. Emma, pag nakapag-nasawa ako, di ko gagayan sa Andres. Isang sit-sit lang, umuwi na agad. Hay naku, Dems. Nasasabi mo lang yan. Pero kapag nakapag-asawa ka na, ewan ko na lang. Hindi ubra sa akin si Mercedes. Lahat, gagawin niya para sa akin. Lahat ng iutos ko kay Mercedes, gagawin niya. Dems, lumalakas na yung hangin oh. Baka ang kasunod nito, bagyo na. Sige, uwi na ako ah. Ape, madi kapat pa dito rupak. Guwapo mo ito. Di ba, boy?